Hindi ka ba? Sige, kumain na kami. Lahat kami yan. Ito mga boss ang kasama ko sa hunting ngayon. Shout out. Baba. Kataan ka, malalim eh. Ayun, tingnan ko. Oo nga. Kasi naka-iso. Bilisan mo, makakasabi. Ano pa ba yan? Pwede na. Huwag niyang huli ko dun. Talaga. Ito kalilit? Oo. Pwede na to. Pang-ihaw na natin ito mamaya. Yan lumapot. Eh, sandali lang. Sabi ko, huli ko yung huli ko. Ang kalangasan sa baril ko kay Edwin. Maano? Height long shot. Malaki ba? Malaki? Ang kagandahan sa baril ko, kahit malayo ka. Ano ba? Roho? Roho. Uy! May chamba na! Boss, ano ang pangalan mo, boss? Randy. Ayan. Hello mga boss. Nandito na naman tayo sa isang makabagbag damdaming episode ng Easy Outdoor TV. Ayan. Si Boss Randy. Okay, ano? Boss, ano? Paano mo? Ha? Giro? Boss Giro. Boss Alvin. Boss Ato! Boss Ato. Shoutout. Sino si shoutout? Paring Bulabog sa Canada. Ayun. Tara na! Let's go! Dinala niyo yung pagkain nyo? Nakahuli si Boss Randy ng malaking dalag. Ayos. Namamaril din ba yan? Oo, malaki yan ah. Ay, tumatalon yung isa oh. Ayun oh, tumatalon. Yan pala yan. Paring Bulabog oh. Uwi na! Ayos. Eh. Ay, naku po, baba. Ano nangyari? Buhol ba? Parang may buhol ano. Tanginang ha. Ba't kaya ganun yung paril ko? Sabal. Palit kang ba? Tapos katali din. Huli mga boss, bulig.
Grabe naman. Ay, tilapia, lapa to. Tilapia, ay mamula-mula, ano. Terreno pa rin. Buntot lang tama. Laki. Ay, mamula-mula. Yee! Dadagdagan na, hindi na mapapalo talaga. Yeah! Laki na to! Oo. Oh. Pangalawa, pangatlo na pala. May mas malaki dito yung kapalad. Oho! Whew. Naku po, eto mahirap. Dumiret, tinuhog. Maliit eh. Hindi ko alam kung tinuhaan. Huli. Maliit nga. Pang-apat, pang-ulo. Huli na naman. Kain na mga boss. Dami kong talang kanan eh. Kala ko wala kayo dala. Ako wala. Oh. Eh, dami pa nila. Wala akong makikilo tayo. Eh, tirahan ko. May hinuwi lahat yung tilapia. Galing talaga ako.
Shoutout ka mo. Shoutout kay Randy. Umuwi. Umuwi kagad. Kain na mga boss. Sarap. Kanin pa, kanin pa. Sarap ng kain. Labog. Si ano? Randy. Ito si... Dali. Uy, laki. Malaki-laki yan. Ayos. Dito lang pala eh. Shoutout kay Sir Alvin. Alvin, hindi ka sumama eh. Dali ni Boss Atong ang isang dalag. Ikaw naman pre. Yan. Pambababa ng kinain mga boss. Sabi niya sa ako, umiinom na naman ako. Ay, Sir Alvin. Shoutout po. Dito ko dadaan din. Ito ka mo camera. Eh. Papunta dito hangin. Okay na. Shoutout kay Randy. Natae. Oh, pre, pwede na rin to. Oh, laki. Masarap to mama. Hindi lumalapan eh, no? Didiskarte mo kung paano mailagan. Oh. Pwede lang pagkain, wala. Ito. Hey! Halika! Hold! May pagkain pa dito. Hindi alam, ulam. Ano na lang para, kokonat. Dinas pa kami. Ayun, tumayo. Ito, magi ka na lang, kuya. Kuya, pantanggal lamig. Tilapia na to. Ganda nung nakikita sa video eh. Yung inaano mo, hinahatak mo. Ano kaya? Siya, malalim. Hindi na rin mo. Halika na, kumain ka dito. Boss, busag pa ako. Eh, tagay na lang, kuya. Pampainit. Teka, kuha, tambas mo. Dami ah. Alis lang ako. Puro karami. Hindi naman, halo-halo. Oh, ay kalahating sa ako pala. Oh, sarap yan. Tapos yung nag-hunting na sikat sa Facebook, pangalan no? Dig! Oo, yun. Pinanood. So, pabali niya. Hindi, ano ako, si Easy Outdoor TV. Ah, Nag-vlog dito. yan o. Ayun, naka-video tayo. Ano ba yun? Shoutout ka mo, Edik. Kuya ka panood doon. Sarap yan.
kay Srek. Nagbigay sa akin ng pang-hunting na malabot. Ano ka? Puntahan namin. Girlfriend na. Dati, maraming ano, pero ngayon Pinay. Puta. Dami. Parang gugutom ka. Parang, sabihin natin. Sabi Dito niya sa ano ko sa... pagkaya ni Kuya, kanina pa doon ah. Tiyaga lang ako doon. Dami nilo. Arroyo, ano? Boy, tayo. Dalawa? Mga tatlo kayo nang. Sarap ka ng... Ay, ayan. Okay na itong tatlo. Ganyan pag kami tama nito. Kanina Ito yun sa'yo, pre. Is ba? Ano nagawa mo dyan? AJ. Ha? AJ. AJ. Ano ba? Puta, nilagay pa yung mga ano. Ayos yan. Mamaya para ma-videohan natin ng maganda. Teoria. Going one. Ang daing. Double kill. Medyo. Oh. Dali ba? Ulit lang yata ito. Ewan ko. Oo. Yun. Ulit eh. Wala pa yata. One shot, one kill. Pure bullet. Inuubo yung kambing ang puto. Lit. Mas pumalag. Hindi nga. Uwi pa ako buso. Maganda. Hangin eh. Maganda tama eh. Dali ba? Dali. Oo, dali oh. Nakadali ng dalag. Sakto, may video. Shout out ka mo kay mami. Huwag mo lang papalungin. Baka sumabit. Nako, sumabit nga. Baba kang konti. Dito mo sa ano, bato. Pinilit mo. Dali rin. Ayun, laki. Lumulutang na pre. Yung malalaki. Lutang na. Oo. Abangan. Dali ba? Okay. Malaki. Bibidyo ka.
Kailangan lapitan. Nako, mukhang malaki yan. Ganda. Ano ko, malalaglag na. Oh, wag mo iangat. Yan. Sakto. Ano sa panga? Laki. Ayos oh. Ganyan kalaki isa ko. Bingo. Yan tama ako sa panga. Pero hindi makaalis at